lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating aqua draw sa draw number 2073. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm already. First winning number is the number 16. Babalik ko naman po ang first winning number para makapit ang second winning number. I'm already. Our second winning number is the number 33. Official draw result. January 2024 at 8:45 p.m. are 16 and 33 exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Almancio. Nagsasabi, PCSO ay tinihuro sa pagtulong. Maraming salamat